Bison. Hoy. Mga master, guys, good morning po. Nandito po ako sa paborito ng masap. Dito po sa Acacia. Baka sakali lang ako dito. Baka chamba. Ito guys, bumalik po ako at video ko po ngayon ng update. Ayan na na. Ayan na na, Bison. Sabi niya ba? Ano meron? Ano ba siya ba? Bison po. Paano makakalitan po? Dalawang fishing vlog ang ginagamit natin. Patay, tira chinelas. Oh, ganda na po ito ha. Okay, dito po tayo sa fishing spot ng masa. Dito na po sigurado makakahuli tayo. Siya nga pala mga master, si Kachoy, Red Choy Fishing Adventure. Bilaw. Bilaw. Sa Gawad Kalinga, Barangay Buhayang Bato, Mandaluyong City. Dami na po ang ingay. Hindi naman po kami nakita kanina. Siguro nauna po akong pumwesto dito. Siya. Nakita ko po siya, nandun eh. May kasama po yata siya, yung bayaw niya. Total, nag-iisa lang naman po ako. Dito lang po ako sa may punong Acacia. Fishing spot ng masa. Sige po, update ko lang po kayo. Bison! Bison! Uy! Uy! Nalaglag mo! Sayang, nalaglag pa! Sayang, nalaglag pa! Uy! Bison! Uy po, Bison! Uy! Bison! Hey! Bison po, Bison! Hey! Yo!
Vicky! Siya pa lang po, siya pa lang. Sama, uulan na, hindi ka pa uwi. Hindi ka pa uwi. Uulan na, oh, sama ng panahon, oh. Oh, sige. Kayo, onyo, di pa kayo uwi, ulan na. Kayo, Mantoni, uwi na, oh. Guys, thank you po. At ako po uwi na. Ito na, oh, babagsak na naman yung ulan. Sige po, guys, maraming pong salamat sa inyo. Bye-bye. Guys, magandang hapon po. Pangalawang rest back na po ng ulan. Ito po, mukhang liligpit na naman kami. Sisilong na naman kami dito sa ferry. 2 beses na po. Ito, lakas na naman po nito. Kaya guys, kung sakasakali po, uuwi na po ako. Diretso na po ako ng uwi. Sige po guys, thank you sa inyo. At maraming pong salamat sa inyo sa lahat ng mga supportang pinapagkaloob niyo po. Maraming pong salamat. Sige po, bye-bye po.